Welcome to my YouTube channel! Ngayon, magluluto ako ng ensaladang pako o fern salad. Bago yan, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at i-share ang video na to. Ang unang gagawin, putulin lang natin yung bahaging dulo ng pako at pagkatapos hugasan, ilagay sa bowl at ibabad sa kumukulong tubig ng 10 minuto. Prepare na natin ang kanyang ingredients. Una, ilagay ang kamatis. Sumunod, sibuyas. At 2 latang tuna flakes. Sa isang latang tuna flakes, kabuuan ay 180 grams. Pagkatapos, lagyan natin ng suka or vinegar. Next, ang toyo or soy sauce. Sumunod, ang mayonnaise. Haluin lang natin ito para makombine lahat na ingredients. Pagkatapos haluin, ilagay lang natin ang pako. Pagkatapos ilagay ang pako, haluin lang natin ng maayos upang kumapit ang lasa sa pako. Ito na ang ensaladang pako o fern salad. Ang next menu natin gawin ay ang sweet and sour fish fillet. First, harina. Lagyan lang natin ng garlic powder, paprika, asin, at paminta. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, set aside. Beat the egg. Next, lagyan ng pampalasa or seasoning ang itlog. Haluin lang ng mabuti. Ito na yung isda, malinis na at wala ng tinik. Ilagay lang natin ang isda sa harina. Paikutin hanggang kumapit ang harina. Next, sa itlog. Uulitin lang natin ang procedure hanggang matapos natin ang lahat na batch. Ito na ang isda na nilagyan natin ng harina at itlog. Sa isang malinis na kawali, maglagay lang tayo ng sapat na mantika na pangprito sa ating isda. Siguraduhin ang apoy ay mahina lamang upang ang ating isda ay hindi madaling masunog. Pagluto na ang kabilang bahagi ng isda ay babaliktarin lang natin hanggang maging golden brown din siya.
Ito na, luto na ang ating fish fillet. Kukunin na natin siya. Ngayon, gagawa na tayo ng sauce ng ating sweet and sour fillet. Una, gisahin lang natin ang garlic. Sumunod, ang sibuyas o onion. Pagkatapos, kalahating basong tubig. Pineapple juice. Tomato sauce. Pakuluin. Pagkatapos, lagyan ng asukal. Ilagay ang carrots. May other option po tayo. Kung gusto nyo hindi matigas yung carrots nyo po, isabay nyo lang po sa paggisa. Pero pag gusto nyo po ng crunchy, ipahuli nyo po sa paglagay. Lagyan na natin ng 2 kutsaritang patis. Bell pepper, maglagay na tayo ng harina na tinunaw sa mainit na tubig upang ang ating sauce ay maging lapuyot. Pagkatapos, ilagay lang natin ang ating fish fillet sa ating ginawa na sweet and sour sauce. I-mix lang natin ng maayos upang ma-absorb ang sauce. Ito na ang ating fish fillet. Ilagay na natin sa ating lalagyan. Pwede nyo lagyan ng garnish, halimbawa, sesame seed or daon ng sibuyas. Ito na ang sweet and sour and fish fillet. Thank you for watching at sana huwag kayong magsawa sa panunood at huwag kalimutan mag-subscribe.